Ito yung continuation ng grammar and types na lessons natin. So, ang next, itatakal natin yung number and operators. So, in expression involving numbers and string values, sa JavaScript, kino-convert yung mga numeric values into string. For example, you have this code na that number equals my number is tapos 40. Ano yan? Tapos i-check natin kung ano yung magiging kalalabasan ng number. Ayun, ginagawa niya string, pati yung number. Pero kapag kung puro number lang, ito, pero yung first number is declared as string. Hindi niya i-convert yung values na to as string. Instead, ang gagawin niya, um, itong value na to, gagawin niya number. So, let's check. Ayun. Kapag addition ang mangyayari, i-add niya tong 33 plus 10. So, there are weird parts about JavaScript. For example, ima-minus natin. Nakita nyo kanina, di ba? 3310 yung lumabas sa console. So, lalabas dito ngayon ay 23. So, yun nga, the weird parts of JavaScript. Ayan. Ito string siya. Kung napansin nyo, black siya dito yung kanina. Ang kulay green. So, if you want to convert ng string into numbers, ito yung dalawang pinakasigat na function usually na ginagamit ng mga developers. So, the first one is the parseInt. And the second one is parsefloat. Ayan. So, if you want to read yung description niya, you can just hover its VS Code. Ayan. So, it's a parseInt. Yan, converts a string to an integer. So, parsefloat naman, converts a string to a floating point number. So, if you remember in our last lesson, a floating point number ay yung may mga decimals. And parseInt, yung integer, yun yung mga whole numbers. So, for example, yung kanina, so, yung word kanina, ayan. Di ba ang lalabas dito 3310? Ayan. So, kung gagamitan natin siya ng function ng parseInt, ganito yung mangyayari sa kanya. Ayan, gagawin niyang number. Pero, yung hindi niya gagawing parang exact value. Dapat, di ba, ang sagot dito, 43. Ayan. So, ayan ang parseInt tsaka parsefloat. So, there's also an alternative way para mag-derive na number from string using the plus sign method. So, I will give you an example. That number. Ito. So, usually ganito yung nangyayari, di ba? Correct. Yan, 1.1 plus 1.1. Usually, nagiging sagot dito ganito eh. Pagsasamahin niyo yung dalawang 1 na to. So, ang next naman ay
Sorry guys, may pumasok kasi. Ayan. Tapos kapag ganito mo naman siya dineclare, 1.1 plus, ito yung sinasabi ko sa inyo. Kapag if you want to add in the proper way na using strings, ayan. So, tanggalin natin ito. Ayan. Usually, ang sagot dito ganito. 2.2. So, let's fix our code. Di sa tatapin ganyan. Ayan. So, i-console log natin para makita natin kung ano yung itsura niya. Number 1. Number 2. Ayun. So, ayun. Naging 1 siya. Okay, so that's weird because I thought magiging ganito siya. Okay, number 2. Ayun. Naging 2. So, napaka-weird ng JavaScript when it comes to cases like this. So, usually ang kasing ginagawa namin dito sa office, when it comes to arithmetic, pag may mga addition, mga you need to solve something, ginagawa namin sa backend in PHP para hindi kami nagkakaproblema sa mga cases na ganito. At saka pala, when you're adding something, make sure na you are passing numbers instead of strings. And you need to use the parse float, tsaka parse int, para i-change yung string into number. So, you need to make sure na tama lahat ng data para yung mga data na nagmamatch sa mga sources na kinukuha mo.